sa DWIZ. Programang sasahulin ang iba't ibang, -ibang isyu at mga balita. Karambol sa DWIZ. Tatalakayin, hihimayin at pagtatalunan ang iba't ibang mga isyu. Karambol sa DWIZ. Programang pwede kang mag-lutsa. Pero pwede ka At ngayon, narito na ang inyong mga karambulista at ang karambola Karambol sa DWIZ. Magandang, magandang umaga. Karambola sa DWIZ 882. Ngayon, Miyerkules, December 21, 2020. Ako po si Conrad Banal. At ako lang po ngayon muna. At si Atone Trixie Cruz Angeles. Eh, mga nakikipag-juwit pa kay dating presidente. Duterte, no? Nakita mo ba? may duet sila sa ano sa Facebook. Ganda pala ang boses ni President Rodi, no? Ganda. maganda oh, ang boses. Uh, live po tayo sa ating uh, website wwwdwiz 882 amcom I-download nyo yung aming app, DWIZ app. At uh, pipindutin nyo yun. Ngayon, mapapanood nyo na kami. Live tayo sa Facebook, sa YouTube. Ang DWIZ 882 page, ang ating text line, 0999-3766768. Tayo po, e live din sa test broadcast ng uh, IGTV. Sa Sky Cable Channel 72. Sa TV Plus Channel 27. Sa GMA the Box Channel 32, available rin po tayo sa digital TV devices at TV receivers. I-scan nyo yung mga digital boxes nyo. Mapapanood nyo na ang IZTV. At apat na araw na lang, Vener. Andiyan na ba? Andiyan na? Apat na araw na lang po. Pasko na. Namamas ko po! Ayun! Ako, nangangatok-katok na. Nangangatok-katok. Uh, mamaya muna mga... Uh, pakibati po si Sir Vic. Ha? Ay, ah, hindi. Si Miguel Alfonso Lima. Anak pala to ni paring Vic de Leon Lima. Alfonso. Miguel Alfonso. Ah. Binabati po natin ng happy birthday. 30th. Akala ko bang batang-bata pati si paring Vic. Meron na palang anak to na 30 years old. Huh? Baka may asawa na ka. May apo na ba si Farin Vic? Mamaya malalaman po natin. Uh, pag narinig na natin yung malakas na boses na dumadagundong. <laughs> Di Farim Vic. 30th birthday, Miguel Alfonso Lima. Happy birthday sa'yo. Uh, naway, magpadala ka ng panset. Ay, hindi pala. Naway, uh, maganda ang iyong araw ngayon. Yan. Four days before Christmas. Eh, mukhang nagbabangayang po itong ano, sa cabinet. Tungkol dito sa importasyon ng pagkain. Okay. Ito, hindi tahas ang uh, sinasabing sagot. Pero ganun na rin yung sinasabi niya. Si Economic Planning, Socio-Economic Planning Secretary, Arsenio Balisakan po. Eh humarap sa mga reporters. Press conference to, in other words. Okay? Ah, uh, marami raw hong mga nakaharang. Salasalabat daw. Sa importasyon, ang tawag dyan po, eh, non-tariff barriers. Kumbaga, may, yung barrier, parang yan eh. Hinaharangan daw po ang importasyon ng pagkain. Kaya, eh, tumataas ang inflation. Really? Ah, uh, tumataas daw po ang presyo ng bilihin dahil dyan sa mga harang-harang sa importasyon. Ba? Ano? Kampi pala na smugglers itong ano to? So maganda yung smuggling sa atin. Nakakatulong yan sa inflation. Yung importation. Ang importation kasi dito sa atin, hindi naman lahat yan legit. Eh. Ang malaking bagay nga, 250 billion nga daw ang nawawala revenue out of uh, how many billion, hundreds of billions worth of imported items. Sabi po ni Balisakan, dahil dan, dyan sa mga ganyang uh, klaseng uh, harang, hinaharangan ni eh, barriers daw, na hindi naman tariff. Eh mapipilitan daw po ang Banko Sentral na maghigpit pa uli, maghigpit ng uh, kanilang policies. Ibig sabihin yan, uh, kukuha ng limpak-limpak na pera sa sistema, sa banking system, at itatago ng Banko Sentral, and therefore, hihirap ang negosyo. Yan po ang ibig sabihin yan. Ah, ang, anong paraan ng Banko Sentral? Well, magtataas po sila ng interest rates. As ayon kay Balisakan, ang dahilan yan, eh yung mga harang-harang na yan na non-tariff barriers. Kahabong ho kasi, nagsalita itong si Senior U.Sex Agriculture Domingo pangal, uh, Panganiban tungkol dyan sa bago Executive Order ni President BBM ang kanyang Executive Order pahahabain pa iyong Executive Order 171 ni President dating presidente Duterte nagpababa ng tarif sa baboy coal rice and corn. Sa ganang amin po rito sa Karambola, okay lang yung coal. Kasi yan eh, talaga namang malaking epekto. Lahat ng tao, apektado niyan. Dahil yan ang ginagamit natin sa kuryente. Doon sa rice and corn, oh, medyo hindi kami kwentyan. Lalo na sa baboy. Bakit nasingit yung baboy bigla? Basic needs daw. Oh my God. Bakit? Sabi ni Banganiba, niyang baboy, kasi isang taon yung extension eh. Pero ang hinihingi ng mga importer at traders po ng baboy, meat, meat, no? importer at trader ng karne, ang kanilang main product naman talaga baboy eh. Ang hinihingi nila, limang taon. Ha? So binigyan sila isang taon ng presidente. Pero ang deklarasyon po ng Department of uh, Agriculture ibig sabihin niya yung uh, uh, senior uh, undersecretary Domingo uh, Domingo Panganiban kumpara de facto siya na rin na secretary although talagang secretary officially eh ang presidente ng Pilipinas ang sinabi niya every quarter daw po panaka ka, eh, babalikan niyang polisiya na yan, i-review niya. I-review niya yan. At sabi niya, okay, pwede naman sila kumuha ng, pwede sila mag-import, pero kailangan din nilang kumuha ng permit sa Department of Agriculture. Ano yung permit, import permit na yan? Yung pong phytosanitary. Ibig sabihin, safe dapat yung ating aangkating baboy galing sa labas. Alam na nga natin, kaya tayo nagkaroon ng ASF dito, uh, yung ASF, yung sakit ng baboy. Kaya nagkandaloko-loko yung mga ating mga piggery, lalo na yung mga maliliit, no, yung backyard lang, dahil sa sakit na yan. Kaya kumalat dito sa atin yan, dahil di sa imported na baboy. So meron ginagawa ang Department of Agriculture. Kapag uh, mag import ka ng baboy, kailangan dumaan ka dun sa clearance na sinatawag na uh, phytosanitary. Kung mag-sisiguraduhin uh, walang sakit. At ayon kay paring Jonat, eh gagawin na raw yan. Okay? Third party muna sa ngayon. Hindi pa muna Department of Agriculture ho ang gagawa ng inspeksyon. Kung maga, mag sila ng ibang kumpanya para gawin niya inspeksyon na yan. Ha, kapag wala kanyang clearance na yan, di ka makakapag-importa. Import. Okay? Uh, yan po daw ang gagawin nila ng Department of Agriculture. In other words, mas executive order, eh, kailangan dumaan pa din do sa mga clearance ng Department of Agriculture. Mukhang yan ang pinatatamaan ni, ano ngayon, Economic Planning Secretary Balisacan. Non-tariff barriers. Yan daw po yung mga harang. Harang sa importasyon. Kaya nagkakaroon ng inflation. Anak ng ko Dati nga walang harang sa importasyon. Pero meron din inflation eh. Paano naman kami maniniwala sa iyo? Kasi ang itinutulak, ang uh, sinasabi nitong si Balisakan, yan po ang linya ng mga economic managers ni President BBM. Sino-sino ba yung economic managers? Secretary of Finance, Jokno. no. Ha? E Social economic Planning Secretary, Balisakan. Department of Trade and Industry, Secretary, Fred Pascual. Budget Secretary, bata ni Jokno. Hindi ko nga alam pangalan eh. Hindi ko matandaan eh. Kasi hindi naman siya sikat eh. Basta bata siya ni Joke, no? Yan. Yan po, sila may rekomendasyon ng extension ng policy ng importasyon na mababang-mababang tarifa. Okay? Ang kanilang dahilan, eh, tumataas pa daw ang inflation kaya kailangan niyang libreng o oh, hindi naman libre kundi uh, maluwag maluwag na polisiya ng importasyon paluluwagin nila paano paluluwagin e ibinaba po yung taripa from 45% to 10% sa baboy at tapos nilakihan pa yung quota ibig sabihin <clears throat> Malaking portion po ngayon kung ilang apat na raang libong tonelada ang pwedeng uh, import sa ganyan taripa na mababa na 10%. 'Yun po ang kanilang paalsi. at dyan, eh nanggaling yan, doon sa kabal ni Duterte. Dahil alam natin malakas ang lobby ng mga meat importers. Ano sitwasyon? Bumababa ang inflation. Yan lagi ang sinasabi nila ito si Bali sa balisakan. Inflation, inflation, inflation. Yan ang dahilan kung bakit tayo mag, kailangan mag-import mag inflation. Bumababa ang presyo nito mga items na to. Bumababa ang presyo ng bigas. Bumababa ang presyo ng uh, mais. Bumababa ang presyo ng baboy. Dahil dyan sa executive order na yan. Hindi po. May baka kapiranggot. <laughs> ang problema kasi, nag-import sila ng na nag-import. Yung importation naman, itinago. Hindi naman ho inilabas yan sa palengke. ayun nga sa latest inventaryo ng Department of Agriculture, mahigit isang daang toneladang baboy pa ang nakatago sa mga warehouse. Ibig sabihin ho niya, yung mga refrigerated. Yung mga, ano, uh, tawag nito. Uh, may tawag sila sa, sa ganyang uh, warehouse eh. Cold storage. Yun, naalala ko na. Mahigit isang daan tonelada. So, pinayagan nila mag-import. Yung mga yan. Pagkatapos, itinago. Bababa ba yung presyo ng baboy? Hindi po. So ngayon, hindi bumaba ang presyo ng baboy. Ang policy nitong mga economic managers ni BBM, eh pabayaan nyo mag-import pa uli. Tapos pag may gagawin nitong Department of Agriculture, ayon kasi kay Yusek po, Senior Yusek, uh, panganiban, inggo panganiban. Yun daw pong uh, pagpasok ng taon ng January, i-review niya pa rin yan yang importasyon ng baboy. Yan ang sinasabi, i-review niya. Kasi, yung pong mga importasyon nitong taon na to, ang extension kasi magmula January, eh, di ba? So, sa January, hindi pa ho mag i na import permits. Ang DA. Ang sabi ni Panganiban, eh, re niya raw muna yan. Eh ano ba kahit may executive order na bago? Meron pa namang ibang paraan eh. Yan nga, yung clearance, yung import, di ba? Para malaman, kasi ha ang may hawak ng datos, hindi naman ho si Balisakan eh. Hindi rin naman si Jokno. Sino ba may hawak ng datos pagdating sa mga ganyan? Sa baboy, sa bigas, sa mais, amihawak po niyan ang Department of Agriculture. So dapat, Department of Agriculture ang magsasabi kung paano mo mag-import. Yan po yung tinatawag na calibrated importation. Hindi naman sinasabi huwag wag mag-import eh. Pero kung lalabas kasi, napababayaan lang natin yung mga traders na yan at mga Uh, importers na yan, na iilan lang, iilan lang naman sila. Totoo lang. Iilan lang huyaan na malalaking importers and traders na halos sila talaga mi corner ng supply nung imported na baboy, ng bigas, ng maes. Iilan lang sila. Pwede na nga sabihin kartel. Okay? So, pababayaan ba natin silang bahala na kayo? May executive order eh. Hindi, sabi ni Panganiban. Babantayan natin yan. Calibrated importation nga. Kung kailan kailangan, di magre-release tayo. Siyempre, hawak nila yung date eh. Ngayon, nagsasalita itong si Balisakan. Yan daw ginagawa na hindi naman niya tahas ang sinabi yung, yung move ni ni uh, Yusek Domingo, panganiban. Tawagin namin ho si Ding Panganiban. Oh, Ding Panganiban. Yan daw ho mga harang. Yan daw ang nagpapalala ng inflation dito sa atin. Wow! Magla maglabas po kayo ng preba, Sekretary Balisakan. Okay? E eh, yung inyong kuro-kurong ganyan, kasi duda kami sa policy nyo eh. Sino kami? Karambola, kasama dyan. Kasama po ang buong agriculture sector na duda sa policy nyo na yan na inflation. Na mukhang pinapaboran nyo lang yung mga malalaking negosyo at ang tinatamaan dito ay eh, yung mga nasa agriculture sector, yung mga maliliit na nag-aalaga ng baboy, ng piggery, backyard. Hanggang ano ho, mga hanggang 100 heads. Maliliit lang yan. Hindi yan yung naglalakihan kamukha ng na San Miguel or ng Foremost or ng uh, Rubina. Ito ho, maliliit to. At ayon nga sa official statistics nyo, official, Mahigit 80% ng ating kinakain baboy ay eh, nanggaling sa mga maliliit na yan. Eh yan yung mga tatamaan ng policy ng import ng import for the sake of inflation. Anak ng toko ang inflation yan. Sino ba nag-invento niyang inflation na yan, Minerva? Mabuti pa, ano yan eh, kulong na yan. Sino ba? Oh, Tipokin na yan eh, sino ba? para sa inflation, lahat-lahat inflation ang dahilan. Kaya kailangan import ng import. Okay? Eh nakikita, bigyan nyo kami ng katibayan, yan ang dahilan. Yang gagawin yung na mga yung, ang ibig sabihin ko kasi sinang harang na yun, yung calibrated importation eh. Kung yan ang dahilan ng inflation, wala na sa katwiran yung sinasabi nila. Lahat na lang, inflation, inflation, inflation. Okay. Ano ba talaga ang uh, sanhinang ng inflation? Okay? Pag sinuri nyo ho yung 8% na inflation rate, ang 6% ay core inflation. Ano ibig sabihin ng core inflation? Yan ho yung polisiya na ng BSP. Yung uh, kanilang uh, management po ng monetary and financial system. Ang inflation kasi po, yung uh, dami ng perang umiikot, yan ang pinakamalaking factor. Pinakamalaking factor ng inflation, yung dami ng perang umiikot. Ibig sabihin niya, napakadaming uh, pera, pero, alimbawa tayo, Viner, tayong dalawa, gusto nating bumili ng kape. E isang baso lang, isang tasa lang yung kape. Dalawa tayo ngayon may gusto nun. Kasi may pera tayo eh. Di ba? Ako bibili ko yan piso, sabihin ko. sabi mo, bilhin ko yan dalawang piso. Para sa'yo mabunta yung kape. Isipin mo ngayon kung lima na tayo. Nag-aagawan agawan doon sa isang kape. Sa isang tasa ng kape. Magmamahal na magmamahal yung kape na yon yan po yung simplistic na explanation ng uh, yung uh, core inflation. So 8% na inflation rate, 6% po doon core inflation. At yan, pwede nyo i-check official data. So ano kinalaman ng importasyon ng baboy doon, Secretary Balisakan? yung mga dun sa core inflation. Kaya po ang, ang nagsasalita din ngayon related diyan ang uh, Banko Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang sinasabi ng Bangko Sentral ng uh, Pilipinas, baka pagtungtong ng January ng Enero, magtataas na naman sila ng interest rates. Ang ibig sabihin ho niya, nakikita ng Bangko Sentral, marami pa rin pera kung nakakalat. At para, uh, kumbaga, yung inflation, para pahinain, kailangan kunin niyang pera na yan at itago ng Banko Sentral. Para hindi na yan umiikot sa financial system. Okay? Ang paraan po niyan, para makuha ng Banko Sentral yung pera na yan sa loob ng uh, uh, financial system, ay eh magtaas ng interest rates. Ganito yung paliwanag niya. Pag mataas ang interest rates, ang mga bangko, ibibigay sa central bank yung kanilang pera. Mataas ang rates eh, maganda kita eh. Kesa magpautang sila, halimbawa sa negosyo, na marami pong risk. Hindi mo alam kung makakabayad o hindi, lalo na ngayon. Ah, kinakabahan sila sa negosyo. Mababa ang confidence sa kikitain ng mga negosyo, mas mabuti pa safe, bibigay nila sa central bank yung pera. Bakit nila ibibigay? Kasi po, mataas ang interest rates. Okay? Yan yung uh, dahil lang kung bakit ang central bank magtataas na naman ng rates next year. So, ibig sabihin, inaamin ng Banko Sentral na malaki ang problema natin sa core inflation. Kaya tuloy-tuloy po yung kanilang policy na yon. So yung sa baboy ho na yan, yung inflation sa baboy na yan, ang hirap paniwalaan ng sinasabi ni Balisakan eh. Na yung mga had harang daw, mga harang sa importasyon, niya ang dahilan ng inflation. Yan. So ngayon, bukod ho kasi doon sa inflation, kung bakit gagawin ng central bank yan, yung pagtaas ng interest rates. Alam nyo, matatamaan tayo dyan, slow down ng economy dyan. At ang uh, mga projection sa mga businesses, eh nakakatakot. Okay? Uh, masasabi natin may kinalaman niya sa utang ng gobyerno kasi sumobrang taas ang utang natin during sa pandemic. During the pandemic po, tum tumaas ang lumaki, nangutang na nangutang ang gobyerno. Dahil nga sa pandemic, kailangan bumili ng uh, vaccine, kailangan uh, magbigay ng ayuda, kailangan ng tuloy-tuloy pa rin ng infrastructure. At the same time, humina ang collection. So, pa uh, paano mo ngayon tutustusan yung mga gastos na yon kung mahina ang collection? di mangungutang ka. So, during na pandemic po, tumaas ang utang ng gobyerno at expected dyan sa buong mundo. Lato ng gobyerno, ganyan ang ginawa. Pati Amerika, pinakamayayaman na bayan. Dahil dyan ho, problema tayo ngayon sa peso-dollar rate. Okay? Uh, Humihina ang piso. Dahil, papano mo nasabi yan? Bibigyan ko kayo ng sunod-sunod uh, dyan, eh, related ho lahat dyan eh. Okay. Dahil sa saksakan sobrang importation natin, dumami ng dumami importasyon, lumaki ho yung kailangan nating bayaran in dollars. Eh wala naman tayo in dollars. Anong gagawin ng gobyerno? Mangungutang. Mangungutang in dollars. Kaya nangutang tayo sa ADB, nang, uh, humingi tayo ng pera sa World Bank. Yan. Okay? Ang ating uh, kakulangan ibig sabihin yung gap in our international payments. Noong nobyembre e eh, umabot na yan ng halos 8 billion dollars. Patin min yan. Yung uh, balance of payment po ibig sabihin yan. Yung uh, 8 billion dollars na yan. Ah, sa BOP Ibig sabihin, lahat na po ng transaction natin sa buong mundo, 8 billion. Nandiyan na yung, yung nating natanggap sa exports, nandiyan na yung uh, natanggap natin sa remittance ng mga ating mga OFW, nandiyan na yung foreign direct investments, nandiyan na yung ating income sa tourism, yung tinatawag na invisibles. Nandiyan na lahat yan. All told, kwentas klaras na lahat, kulang pa rin ng 8 billion dollars. Okay? E eh, samantalang nung isang taon, may surplus pa tayo. Ngayon, kulang na. Eh, hindi pa ba tayo kailangang uh, mag-isip-isip ng puro importasyon ng ating policy? Ganyan na nangyayari? Saan natin kukunin kamay ng Diyos yung 8 billion dollars na yon? Tandaan nyo, ang OFW po, yung remittance nila, kasama na doon. Balance of payment surplus, kumbaga yan yung total na tourism earnings and everything. Sa natin kukunin yung 8 billion na yun? Paano natin uh, babayaran yan? Ha? So may problema tayo. Ibig sabihin, kung may problema tayong ganyan, tuloy-tuloy pa rin ba yung pal polisiya natin na puro importasyon ng pagkain ng lahat? Eh alam, natin, nag, na, alam naman natin nag-i-import pa tayo ng ibang bagay capital goods, sabihin ho niyan, mga makinarya, langis, ha, coal, mga kailangan-kailangan importasyon. Yung mga baboy ay eh, priority. Parang naging priority. O sasabihin nyo, siyempre, maliit lang naman eh. Maliit lang naman ang kinukuha. Kahit na, makakatulong pa din yun. Paano yung mga smuggling na si sibuyas? Gumagamit din nun ng dollars yan. Yung smuggling ng... Uh, ng uh, bigas ng lahat ng agriculture products. Kaya namin na uh, laging pinag-uusapan yung bagay na yan. Dahil ang Pilipinas, mabuti yan lang isi. Eh. Dapat lang mag-import tayo. Coal, dapat lang. Why? Wala tayo niyan eh. Masya anong gawin natin, magbalik-baliktad, magbalik si Balisakan. Kung ano mang gawin niya, maghubo siya, maghubad siya hindi tayo magkakaroon ng langis dito dahil wala tayong langis dun sa ilalim ng lupa. Pero yung importasyon po ng baboy, ng agriculture, pwede nating dito itanim yan, dito natin alagaan yung baboy at tayong gumawa niyan. Bakit ang policy natin, palagi importation yan? Sige, capital goods, makinarya, hindi pa tayo marunong gumawa niyan, eh, import tayo niyan. Langis, wala tayo niyan, import tayo. Coal, import tayo niyan. Pero yung mga kaya ho natin gawin dito, ba't pa natin i import yan? At gumagawa naman tayo. At meron na mga, mga taong uh, nag-aalaga ng baboy. At sila ang pinapatay natin sa ganyang klaseng policy. Pero 8.34 na ng umaga. Talaga si Wener, 8.34 na ng umaga. Karambola sa 8.82. do. Balikan natin ang ating mga karambolista at ang programa. Karambola sa DWIZ. Ah! Balik tayo, Karambola. December 21, 2022. Si Conrad Banal po ito. At si Attorney Trig, si Cruz Angeles! Oh! Eh, baka umiinom ng tsokolate pa rin sa Davao. Baka, well, pero gising na siguro Si paring Jonathan, pamaya-maya, nandito na. Okay? Uh, parang paring Jonathan de la Cruz. Okay, apat na araw na lang. 22, 23, 24... 25, Pasko na. Okay. Paalala ko lang ho sa inyo, uh, yung uh, between Tue, Pasko, and New Year, eh, tayo po, eh, meron tayong annual retreat niyan. Maaring ako, eh, baka pa nakanaka, pag nagkaroon ng tempo, pa pupunta pa rin ako dito para makihalubilo, or uh, makisali sa diskusyon. Sabi nga nila, sawsaw -saw ba? Sawsaw. -saw. Yan. Yeah, ha? Sausaw! -saw! O, <coughs> saan naman yan eh. Okay. Balik tayo rito sa usapin pinang kasi yung inflation, yan ang number one. Siya, concern ng uh, Pilipino ayon sa survey. Okay? Yan po ang number one na concern ng Pilipino. Ulitin natin sa survey, inflation. Ang pagtaas ng presyo ng bilihin. Makikita nyo sa comment sa YouTube. Ah, makikita nyo sila mismo. At ah, yung mga kababayan natin abroad, nag-iipon daw sila. At pag uwi nila, gusto nila, makapagnegosyo, ayan, mag-alaga ng baboy. Eh pero, naku po, kung ganyan ang policy, nitong ating mga economic managers, import na lang ng import kasi may inflation eh. E pa, paano yung mga lokal? Imbis na tulungan nyo yung lokal, tulungan nyo muna yung lokal. Pag hindi kinaya, tsaka mag-import, kaya calibrated importation ang kailangan. Hindi yung uh, upak ng upak ng importation. Pag kailangan, may timing, magbibili tayo. Hindi yung malayang-malayang, five years daw. Sabi ng mga Meat Importers Association. Meat Importer and Trader Association. Anong contribution nyo sa ating economy? Anong contribution nyo? Ilang trabaho ang binibigay nyo? Samantalang yung mga nagaalaga ng baboy, lima hanggang sampung tao meron. Di ba? taga hu, tagalinis, lahat, ganyan. Dadaan mo pa, tapos pa pumunta pa tayo doon sa katayan, sa processing. Ang dami na naman may trabaho noon. Yung importer, sino ho ang mga binibigyan nyo ng trabaho? Bodigero. Siguro. Uh, customs, binibigyan nyo ng lagay. Yan lang naman ang trabaho ang binibigay nyo. Bakit nasa kanila ang priority ng policy na yan ng importasyon? Okay? Eh, mukhang nagancho si President Duterte dyan sa policy na yan eh. At ngayon, tinutuloy pa nitong mga economic managers, binuyo pa nila ang presidente yan ang gawin. Mabuti na lamang nandiyan si Yusek Panganiban at sinabi niya, hindi, re-reviewin natin yan every quarter. Ano ba ibig sabihin nung sinasabi ni Ingo? Ang kailangan pong priority natin ay ang production. Dito sa atin mismo. At siya nga, uh, policy na yan na mag-umangat uh, ang ating production ng pagkain. Hindi po mangyayari yan kung nga nasa isip natin, puro importasyon. Kapakadaling kumita nga naman sa importasyon eh. Magbabayad ka lang sa customs. Smuggling pa. Diba? E eh ngayon, paano mo mapapaganda ang production natin ng pagkain? Unti-unti yan kailangan po ay eh, ma-modernize sabihin. Mabago ang ating teknik sa pagtatanim, sa pag-aalaga ng baboy, ng manok, sa pangingisda, maski yung aquaculture na sinasabi, kailangan po matutunan natin yan, tataas ang ating production. Halimbawa ang Israel, wala naman tubig dyan eh. Disyerto yan eh. Pero nage export sila ng pagkain. Isipin mo naman yun. Dito sa atin, ang daming ulan. Napakataba ng lupa. Ang daming taong pe, nagtatrabaho sa farms. Sa Israel nga, ako, konti lang eh. Eh pero dito, ang daming taong nagtatrabaho sa farms. Meron pa ako ikikwento sa inyo eh. Alam niyo ba ang Korea? Sa sobrang industrialized na ng South Korea, ito, narinig ko lamang to. Kasi umiikot-ikot din tayo sa, sa business circles, kung tawagin. Diyan po sa Korea, sobrang industrialized na. Ang mga tao, yung industries na yun, syempre, kailangan nun ng services. Di ba? Ano ibig sabihin nyo? May industries. Kailangan, may support dyan na services. Ano yan? Mga designers. O, mga mag, mag uh, cater sa kanila pagkain lahat ng klase ng services kapag malakas yung industrial base mo lalakas din yung service sector mga nagdi-deliver service yan no mga waiter service yan. service sector okay yung designer service sector yan kaya nauubos ang tao sa agriculture yan po ang problema ng South Korea ganito ang gusto nilang gawin ngayon. Yung may mga lupa sa South Korea, gusto pong kumuha ng OFW sa Pilipinas, atin-atin lang to. This is uh, among us girls. Yung po mga, may mga lupa doon sa Korea, ganito ang kinakausap nila sa ating embassy roon. Bigyan nyo kami ng mga OFW, magtatrabaho sa bukid, agriculture workers. Pero ibang klase po ang agriculture doon. High tech. Magamit ng mga drone. Ha? Hindi yung kamukha dito sa atin na talaga hard labor. Para ka nasa preso. Amano-mano. <laughs> Ganon. Doon ho, high tech. Pero siyempre kailangan nila yung tao at tuturuan nila. Ito ang ganang akin dyan. Aba, eh magpadala tayo para matutunan yung technology. At pag uwi dito niyan, meron na silang alam na bago. Di ba? Gaganda ang production natin ng uh, pagkain, agriculture. Halimbawa sa Thailand, nakakita na ba kayo yung yung pumalalaking atis? Sa Thailand, ang lalaki atis, eh galing din yan sa atis eh. Yung buto niya, butong atis eh. Pero yung laman, nako, laki. Laki Yung nung atis, parang suha. Ganon kalaki. Ah, Na-develop nila sa Taiwan yan. Yung mga ganon, bagong teknolohiya, advancement in uh, agriculture technology, yan po ang kailangan natin. Okay? Dahil nandito naman yung ating lupa, ano-ano ba ang ano ba ano ano, ano ba ang kailangan? ng isang uh, negosyo, ng, ng isang economy. Number one na kapital dyan, lupa. Meron tayo nyan. Fertile. Okay. Labor. Ay, marami tayo nyan. daming nga walang trabaho dito eh. Ah, tumatambay nga lang eh, yun. sa ka Eh, dito lang sa baba, pumunta kang dami, nakatambay dyan sa kanto. At kapital, yun yung kapital, yun yung kasama na dyan yung technology, kasama na dyan yung makinarya, no? yung seeds, o yung uh, kumbaboy, kumbaga, yung bagong stock, yung bagong breed, na mas malakas uh, lumaki, mas mabilis, manok, ganyan. Yan po, ang ano, meron na tayo nung dalawa eh. Labor, yung labor, kailangan lang lang skills training din. No? Pero yung lupa, marami rin tayo kailangan gawin dyan, land use policy and everything kapital. Kasama dyan kapital, halimbawa, fertilizer. Okay. Yung fertilizer, ito, eh, uh, na nadinig natin, Department of Agriculture, ang strategy ho kasi ng BBM administration, eh, mag-government to government purchase tayo ng fertilizer. Da dahil nga, napakamahal ngayon ng fertilizer sa buong mundo. At yan ang malaking problema ng ating uh, farm sector, ng ating mga nagtatanim. Ang sabi po ng Department of Agriculture, eh, matatapos na daw po yung kanilang negosasyon sa isang buwan. Bakit importante yung isang buwan, sa isang buwan yan, sa January? Bakit importante? Bakit yan ang target ng Department of Agriculture? Dahil ho, ang planting season natin ay Marso. Okay, Marso. Dapat siyang fertilizer na yan dumating na ng Enero. Kasi kailangan pang distribution yan eh. Uh, kailangan dumating dito yan bago niyang planting season ng Marso. So may discussion na raw ho. Dahil uh, ang uh, fertilizer po, halimbawa, yung uh, urea. Eh 2500 per bag. Ang mahal niyan. So, ang target po ng ating administrasyon eh, makakuha ng fertilizer from uh, government to government negotiations. At least mababa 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 pa sa 2,000 per bag. 'Yung 2,000 per bag mahal pa rin 'yun, pare dapat talaga i-subsidize para magkaroon ho tayo ng uh, production. Pero ito mga ating mga the best and the brightest natin na economic managers, laban lagi sila dyan sa subsidy. Anak ng toko, buong ASEAN. Nagsasubsidize po yan eh. Hindi lamang sa agriculture, pati sa energy para ho yung kanilang exports ay eh, lumago. Kasi marami silang exported goods. Exports. Halimbawa yung Malaysia, gitara, uh, organ. Ibang organ to ah. Ikaw. Ikaw talaga. Hindi naman dyan payuki yun eh. Yung musical instrument na organ. Ganyan. So para ho magtuloy-tuloy yan, may subsidy sila sa energy. Okay? Para hindi mamatay yung kanilang export industries. So meron sila subsidy. Maski sa agriculture. Dito sa atin, galit na galit yung mga the best and the brightest. Lalo-lalo na yung mga elitista. Bakit mo i-subsidize yung mga, mga farmers na yan? Eh, ang babaho niyan. Bilad sa araw yan. Bibigyan mo ng pera? Parang merong ganong klasing attitude eh. Uh, na minamalit, na hindi kailangan bigyan ng subsidy. Pero kailangan subsidy po, kasi lahat dito sa ASEA, lahat yan, may subsidy ang agriculture. Dito sa atin. So sa akin, yung uh, 2,000 pisong presyo ng fertilizer, per bag, per bag, no? Eh kahit na makuha ng gobyerno yon hirap pa rin ho, hirap pa rin ang mga nagtatanim sa ganyang klaseng presyo. Kailangan niya ng subsidy. But anyway, maganda na rin yung government to government. Makakuha tayo dahil sayang din yun. Kung makatipid tayo limandaan hanggang 1,000 kada bag dahil sa ganyang strategy ng government to government. Ayos pa din yan. Ngayon, ang kailangan daw pong uh, desisyonan kung ano mga klaseng fertilizer ang ating uh, kukunin. Sino ba ang mga kausap natin? Ang kausap po natin, yung mga dating hindi naman natin kinukuha, China, Russia. Ako, galit ang kanu dyan. Pag dyan tayo bumili, masyado tayong... Uh, sa Indonesia, kasama po yan. Yan daw ang kausap ng ating uh, gobyerno, government to government. Uh, pero ang uh, problema ho dyan, yung sistema pa din. Ang isang nagtatanim, ang isang uh, palagay na rice farmer, para makakuha siya niyang mura na fertilizer niyan, anong gagawin niya? Ang nangyayari po ngayon, voucher system. Hindi kami payag diyan. Voucher. Kasi kahit hindi ka naman magtatanim, makakakuha ka ng voucher eh. <laughs> At yung voucher na yon magiging negotiable, pwede mo nang ibenta. Voucher yan eh. So, bibigay yung voucher sa iyo, yung voucher ngayon, bibigay mo sa trader na naman. Okay? Kailangan ho, magkaroon tayo ng reform dito sa ating uh, trading system, distribution system eh, na hindi naman ginagawa ng DTI. Okay? Yung uh, voucher na yan, dadalin mo doon sa tindahan, bibigyan ka ng fertilizer. Pero kung ganito ang gawin mo, o, oh, bilhin mo na lang to half the price. Okay, sa akin na yung bigay mo sa akin yung kalahati. Hindi na lang ako magtatanim. Abala ah, lang yan. Tamad ako, whatever. Hindi ako kikita in the long run kasi babaratin naman ako ng mga traders din na bibili yung aking bigas. Ano ah, mangyayari? At least yung voucher, meron na akong pera. Di ba? Eh, total kung magtatanim ako, malulugi din ako eh. Eh, bakit ako ba gagamitin yung fertilizer na yan? Yan ang oh, hindi maganda sa voucher system. Okay. Kasi meron namang, ang mahirap kasi, physical limitation ng actual fertilizer, physical delivery ng fertilizer sa farmer. Kung baga, wala ho tayong sistema to do that. But it's about time na pag-isipan na natin, magkaroon tayo ng gano'ng sistema. Yung uh, voucher system na yan, ako, ganyan din ang nangyari halimbawa do sa tax credits. Alam nyo ba yung tax credits kung ano yan? Uh, halimbawa, eh, si Winner, eh, gumagawa yan ng mga damit. Nighties. Yan. Negligee. Yeah. <laughs> mga sexing yung kasuutan po ng mga kababaihan. At siya, nag export yan. Okay. Para maka-export siya dyan, bumibili siya ng mga imported na materials na binabayaran niya ng tax. Pagkatapos, yung iyong export cred, yung iyong exportation, at eh, may mga tax exempt dyan. Diba, pag bumili ka ng material from abroad, tax exempt eh. Kasi export mo naman. <coughs> Excuse me. Yan ho yung incentive na binibigay ng gobyerno. Ngayon, ko bubayad na yung inyong tax, e eh, bibigyan ka ng tax credit ng gobyerno. Papel po yun. Parang voucher din ng fertilizer. Bibigay sa iyo yan. Pag panahon na magbabayad ka na ng tax, pakikita mo yan. O, oh, eto. Meron na akong tax credit. Ibabawas ngayon yun doon sa tax na babayaran mo na total. Tawag doon tax credit. Okay? Ginawa po ng mga matatalinong Harvard graduate na mga kung ano anong nag-aral. Ang ginawa po nila, yan tax credit na yan. Naglabas na naglabas sa Department of Finance. Nawala wala namang export, walang goods, basta papel lang na tax credit. At yung papel po na yan, naging negotiable instrument. Big sabihin niya, pwede mo ibenta. Binebenta nila ngayon doon sa mga big taxpayers. Halimbawa, alam ko, isang nabiktima dyan, Shell. Shell, Pilipina, Shell. Okay. Bumi bibili po nila yan, tapos yung tax credit na yon ibibigay nila si BIR at mababawasan yung tax payment nito mga kumpanya na to. Ang laki pong iskandalo niyan noon. Diyan nga sa Department of Finance, no, may makikita mo mga nakaparadang mga SUV. Pagka mamahal. Ha? Paano nilang, how could, how could they afford yung mga ganong kalalaking SUV? How could they afford? Eh, yan nga po, nagkaroon ng ganyan scheme. Hindi ako magtataka kung yung mangyayari dito sa voucher system nitong fertilizer. Okay? Kailangan makaisip tayo ng paraan para maiwasan o lessen Lesson man lang, minimize, sabi nga nila. Yung mangyayari ng Kasi po, ang inaalala ko rito, ang sitwasyon ng isang magsasaka, eh, hindi ko sabihin natin sa English ideal. Hindi ho napaka sakto para kumita siya. Okay, bibigyan mo siya ng voucher, fertilizer, okay? Ibig sabihin ng voucher yun, discounted yung fertilizer niya. Pero mamumuhunan pa rin siya. Hindi ho libre yung fertilizer na yun. Mamumuhunan ka pa din. Ngayon, iisipin mo, yung mga, yung mga nagtatanim na yan, magsasaka kung tawagin natin sila, pero nagkakaroon ng perjurative, ano yung, tri yung term na magsasaka eh. Uh, farmer businessman po yung mga yan. Mga negosyo sa kanila yan. Pagtatanim hindi ho sila slaves. Hindi sila mga alipin. Mga negosyante po yan, mga ating mga magsasakay, ang ating mga nagtatanim negosyante. Kaya nila mag-compute. Magtatanim ako, ganito puhon ako, ganito fertilizer ko. Babaratin ako in the end. 15 pesos, 13 pesos per kilo ng palay, malulugi siya. Magtatanim pa ba siya? hindi siya magtatanim. Benta niya na lang yung voucher. Okay? Unang-una, unang-una, kapag ikaw eh, nasa agriculture, dapat kakampi mo ang Alam na ho natin ngayon ng uh, climate change. Grabe ang epekto sa atin yan. Mga bagyo. Disyembre, lakas-lakas ng ulan. Saan ka naman nakakita ng uh, Disyembre? ay eh, may baha bumabaha okay bumabaha po may mga baha may mga may mga nag-evacuate sa mga baha sa lakas ng ulan sa mga parte ng uh, Pilipinas kailan lang nabasa ko sa Bicol ata ganun binaha sila doon at isa pang uh, sa Mindanao mayroon din ganun binaha sila december alam niyo yung climate change E eh, pinag-iisipan din po ng ating mga farmer businessmen yan. Agri-business, agri-businessman po yan mga yan. Ganyan na dapat natin silang tingnan. Dahil marunong silang magkuwenta kung kikita sila o hindi. Unang-una, kapag ikaw ay nagtatanim ka, nandiyan ka sa ganyang business ng food production, tatanim ka ng palay, tatanim ka ng gulay, iniisip mo yung bagyo, Iniisip mo yung uh, magkakatubig ka ba? Yan, drought. Yan, tagtuyot. Iniisip mo yan lahat. Okay? Tinitignan mo yan. Dapat malakas ka manalangin. Na <laughs> Napakalaki po ng risks. Yung ating bang insurance, crop insurance, e eh, malusog ba yan? Nagagawa ba natin ang gusto yan? Hindi. Eh. Isa pa dapat nating uh, asikasuhin yan. Eh. For our food production. At hindi ko darating yan ng ganyan-ganyan lamang. Kailangan niya pinaghahandaan, pinag-iisipan. Ngayon, kung ganyan mag-isip ang ating mga businessman, hindi naman sila kikita at ang ating policy, eh, killing, killing laban sa kanila. Ang policy natin, import, import, import. Hindi natin ang policy natin, hindi kailangan kumita sila. Ang naging nasa isip natin, kailangan kumita itong mga businessman na to sa agriculture. Eh talaga hindi mabubuhay yung ating uh, food production. Nayan ang sanhi ng inflation. Nayan ang gustong lutasin ng ating mga magigiting na economic managers sa pamamagitan ng importasyon. Bakit mukhang mali ang approach? Sa akin lang, puro importation, puro importation. It's not Eto, salitang ito, lagi namumutawi sa inyong mga bunganga. It's not sustainable. Hindi yung pangmatagalan yan, panghabang buhay. Yung policy ng importation, hindi natin masusustain, hindi natin matatagalan yan. Importation na yan. Kaya dapat, uh, uh, let's tame it temper it. Hinay-hinay ho tayo dyan sa policy na yan ng importasyon. Lalong-lalo na ng food items. Dahil ang masasaktan dyan, ang tinatamaan natin, ay eh yung mga maliliit na nandyan sa ganyan negosyo. Mga negosyante yan. Ito si Winner, 9.01 na raw ng umaga, oh, dito sa Karambola, sa DWIZ 882. Hey, Karambola! D-W-I-Z. E